Okay, amen. To God be the glory. Mga kapatid. Okay, sa mga tumayo po rito kanina, ay napansin ko po na malalakas po ang kanilang mga boses, kaya nahihiya tuloy ako. So, kailangan din siguro na matasin ko rin yung boses ko. Okay po. At, normally, ang boses ko po ay medyo, minsan, umanay. Siguro ganito po ang aming pagkatao siguro. Sa mga taga-bundok, diba? Taga-bundok kasi, kaya ganyan. Minsan hindi maririnig ang boses. Siguro taga-bundok din si Kuya Rosil. Minsan, nung pag-gabi, nanalangin kami, hindi namin narinig ang kanyang nanalangin. Okay, so, I just ask you this, if you are in favor with what I'm telling you this morning, kung ano po. Are we blessed, brothers and sisters? Say amen. Amen. Okay. Are we chosen? Amen. Okay. Are we adopted? Amen. Okay. Are we accepted? Amen. Are we redeemed? Amen. And finally, are we forgiven? Amen. Amen. Purihin ang Lord. Amen. Papakan natin ang Diyos. Hallelujah. Purihin ang Lord. Purihin nating dakilang bisita sa umagang ito. Let us welcome our guest for today. Walang iba kundi sino po? Ating Panginoong Ccwic. Di po ba? Papakan natin muli ang dakilang bisita sa umagang ito. Patiin din natin ang ating katabi. Good morning sa inyo. Good morning. Good morning. At pag makulit ang kasama mo, pag maingay yung kasama mo, ano siya? Ano ba yan? Kurutin mo siya. Kurutin mo na may pag-ibig. Ano po? Sa mga kalalaki naman, bigyan mo isang uppercut yan na may pag-ibig. Ano po? Okay, so purihin ang Lord sa umagang ito. Ako ay nagpapasalamat sa Diyos dahil ako po ay minsan pa ay gamitin po ng Panginoon. Amen? Yung pong abang lingkod po ay gagamitin ng Panginoon bilang isang daluyan ng kanyang salita. So I'm just only a vessel, mga kapatid. Okay, so doon po sa ating binasa kanina, may napansin ba kayo doon sa ating binasa? Alam niyo itong bagay na ito, okay, ay something that is very unpleasant. You get it? Nakuha niyo po? Unpleasant. Some people deny this. Some people curse it. O kaya ayaw nila itong pakinggan sa buhay po nila. So ano ito? Ano sa palagay niyo? We're talking about what? Death. Kamatayan. Isang tao. Sino may gustong mamatay? Wala po, di ba? Ayaw natin. Ang mga inject daw, sabi nila, mga karamihan ng inject as a tradition. Ayaw nila marinig po ang the word death in their life. Whenever na may naririnig sila, nagagalit sila. Okay, yun po ang kanila pong tradition according to what I've read po. So pinamagatan po ito, pasok po tayo sa mensahe ng Panginoon. Tansyahin ko po na matapos ko ito ng maaga. Sumigis ko lang, Pastor. Okay, ang pamagat po nito is life after death. Naniniwala po ba tayo na mayroon pong buhay pagkatapos ng ating pagkamatay? Amen. Praise God. So we are Christian. That is a sign of isang Kristiyano, na alam nila na mayroon buhay. Kasi kaya po na tayo nandito po because we are hoping for the best. We are hoping for the eternal life. Okay. Nilagyan ko rin ito ng tema. May theme po ito. Mahaba-haba. Okay, hinahanap po paano ko nilagyan ng tema ito. So, ito po. Nilagyan ko ito. Ganito po. This way. Put our attitude towards death and the proper perspective. Put our attitude, okay? Our attitude, ang ating pananaw. In other words, ilagay po natin ang tamang pananaw, ang tamang ating attitude, ating pananaw, tamang attitude. Ating pong, other than that, ang ating pong kaisipan, or hindi man ugali, towards death. Yung tama ang ibig sabihin, or the proper. So ibig sabihin, there are improper and proper views on death. Negative or positive. So ito pong nakaraan, mga kapatid, I talked to somebody and I was so burdened with the soul. Ito pong isang kapatid, isang anak, na sabi niya sa akin, alam mo, Tito ang tawag niya sa akin.
Ako po ay isang Katoliko. Then after that, nagiging isa akong pag-aralan kung magiging isang ateista, sabi niyo. Nagulat ako doon. Then after that, sabi ko, sumama rin ako sa ganitong gawain ninyo. Sabihin, dumaan din sa pagka-born again. And then finally, sabi niya, at ako po ay, tinatnan ko po yung tugong, I think ito po yung aking hahantungan. Ano po? So sabi ko, anak, is this your final decision? Or finality mo ba ito? Sabi, something like that. Sabi ko, dahil may nagtuturo sa akin. So I was so burdened. Ano po? Talagang nagkaroon ako ng kabigatan dito sa tao ito. Okay? So ito pong, sunod-sunod ito, one of my friend also, isang ito pong childhood na kababata ko, 2 years below my age. Kababata ko po si Kuya Felix. Ilan ka? 17 years old. Kababata kami. Okay, so siya po ay bata pa, kinuha ng Panginoon. Ano bang cause ng death niya ay high blood thin, ano po? Na-stroke, ano po? Then ito pong last Wednesday naman, ang akin pong first cousin naman. First cousin ko ay namatay din. Na-stroke po siya. Ako. So nakita ko lang sa Facebook yung lamay. Kagabi po may lamay sila at nandun po yung aking POA na pastor. Siya po ang nag-minister doon. Okay, so ito pong mga nakikita ko mga kapatid. And also, ito pong lately pala, ito pong kahapon pa yung pinag-usapan namin ng aking anak kagabi. Ito pong aking pong pamangkin naman. Isa ay nakita ko lang na nakasuot ng sutana sa Sambuanga siya. Dahil sa member ng PDEA siya. Tapos nakasuot na lang ng sutana. Tapos meron siyang skull cap na suot niya. Akala ko ano lang yun. Mahilig siyang mag-outfit ng kung ano-ano. Pero yun pala, nandun sa loob ng muski. Sa pinakamalaking muski yata sa Sambuanga yun. So sabi ko, ano ba ito nangyayari sa buhay ko ng ating mahal sa buhay? Others have been reunited with the Lord. I mean, nawala na po sila sa daigdig. Ang iba naman, nabubuhay po sila, pero patay sila spiritually. Okay, do you get me? Ano po, this encourages me, ano po, to share to you this very important or significant attitude natin. Okay? Or ito pong pananaw natin sa kamatayan. One day, ano po, tayo po ay mamamatay. Sinong ayaw mamatay dito? Lahat po tayo. Life is inevitable. Death is inevitable. I mean, po. Walang makahadlang sa kamatayan ng isang tao. Bata man, matanda man, mamatay tayo. Mamamatay tayo. Excuse me, hindi ko ako magkaroon ng pagpasensyahan ko ang aking how I speak. Okay. So lahat po tayo mamamatay. Okay? Walang pinipili, bata man o matanda. Kaya walang magsasabi na ako'y malakas na. Ako ay very ako ay ano po siya, ako po ay yung taong very ano ba yun, yung tawag nila doon, yung very safety conscious, ano po. Pag lumalabas ako sa bahay, I see to it na I have to look left and right kung sa aking pagtawid, diba ganon. Titignan ko po at walang mga bagay na mahuhulog sa aking ulo. Ano po, ganun po, ano po? They are extra careful, no, sa kanilang buhay. So they are expecting that they will live 100 years, they will live more years, ano po, sa buhay po nila. But actually, ano po, kung ito po ay time ng Lord, amen? Amen? Sabi po nga dito, basahin ko po sa inyo ay isang saan po yan? Ang dami ko kasi nilagay na ano po. Okay, sa Revelation chapter 16 verse 15, ano po, nasa introduction pa rin tayo. Okay, sabi niya, ano po sabi ko rito? Itong verse na ito is referring to the death of a person. Actually, ito po tungkol po dito po sa rapture, ano po, ng Diyos. Sabi niya, darating, ano po, like a thief in the night, bigla na lang, like a thief in the night. Remember the word thief in the night. Ano po? Ganon din po sa atin, mga kapatid. Ang ating kamatayan, ang ating pagkahiwalay, ang ating kaluluwa, ang ating laman dito sa lupa, is just like, it's just like a time
when the thief cometh in our life, ano po, na hindi po ito, wala pong babala, wala pong warning, ano po, it just come in our life, ano po. Okay, do you get me? Ang iso po ang kamatayan ng isang tao. Okay, hindi natin alam kung kailan. So, maaring mamaya, bukas, amen. Okay, hindi ko po kayo tinatakot, mga kapatid. Ano po, just feel relaxed, ano po. Dahil itong bagay na ito is very important sa ating buhay, ano po. Dahil darating ang araw, amen, tayo po ay makakasama natin ang Panginoon forever. Okay. Okay, so first of all, attitude. Okay, our attitudes towards death. Unahin natin ito pong mga negative attitudes ng isang tao. Alam nyo, my wife, ano po, last time when we were talking, sabi ko, nung mag-start po namin mag-pop up ang aking pong blood pressure, 200, 180, or 110. So sabi ko sa aking wife, normal ba, Pastor? Praise God, diba? Glory to the Lord, diba? Normal pala, 100, 200. Kaya sikapin yung magkato. Okay. Well, praise God, amen. So I talked to my wife, sabi ko, binibiro ko lang siya. Tinitignan ko lang kung ano po ang response niya tungkol po sa aking buhay. Sabi ko, 200 na ang aking, 200 or 110. So, bahala ka na sa mga anak natin kung ako po ay kunin ng Panginoon. Biglang nagalit siya, ano po? Okay, biglang nagalit sa akin. Iba yung iniisip niya, ano po? Iniisip niya yung pagsamahan namin ng mga, yun po, mga fleshly desire, no? Okay, so, akala ko po, that is, ito po yung kanya pong nararamdaman, kaya mga niya, emotion. Ano? Then, one time ulit, ay tinanong ko ulit, I'm trying to expect a good answer from her, no, tungkol po sa kamatayan ng isang tao. So sabi niya ulit nagalit tuloy, mas lalo po siyang parang siya, yung bang sabi niya, huwag mo nang banggitin yan. Sabi niya, galit na siya. Parang ayaw niya akong kausapin tungkol po dito. No? Okay, so ito po yung mga negative, okay, our attitude natin minsan sa kamatayan. Because ang tawag dyan are mga skepticals or they want to escape death in their life. No? Ayaw nila, katulad po na sinabi ko kanina, mga inchik, mga kapatid. Sino mga inchik dito? May halong inchik. Sabi nila pag may inchik pala siya, no? Mga inchik daw ay ayaw nilang marinig ang word death, kamatayan. No? They hate the word death. O allergic po nila ang salitang death sa kanilang buhay. Ano? They deny it, in their life. Huwag mo nang banggitin yan. Huwag mo nang para bang yung tawag yan, yung premonition. Amen, na tawag yan. Okay, premonition. Pag binabanggit mo rin palagi, kaya pala namatay dahil palagi niyang binabanggit. Actually, ito ba binabanggit ko lagi. Pag nagsasalita ako sa aking mga anak, alam mo, one day ako po ay aalis. Okay, kaya bigay yung tudong respeto sa akin. Yan po ang akin, pagtakot lang. Pero, dahil mamamatay ako, hindi niyo ako makikita pa. Okay. So, yun po mga kapatid, those are one of the negative attitude po natin. Negative attitude ng mga ibang tao. Okay? Okay. Ang tao din are escapists or skeptics, mga sinasabi. Okay, there are people also and that do not have any emotion towards death. They do not have any emotion. Wala silang, ang death lang ay baliwala po sa kanilang buhay. I have seen this with my grandfather. Ito ang lolo ko na ito. Actually, parang pang ateista ito na wala pang Diyos. Kami ang Diyos, sabi niya sa akin, yung araw. Kami ang Diyos, mga magulang. Kami ang Diyos. Hindi niyo kami, lolo niyo, kami ang Diyos. Okay? Ang sabi niya, ang pagkatapos ng tao, pagkatapos ng buhay natin sa mundong ito, ay tayo po ay ilagay doon sa hukay 6 feet under the ground. Okay, the soul, tama na, period. Yun po ang kanilang pananaw. They have wala po silang kaalaman tungkol sa kamatayan. Ang kaalam nila basta namatay ang tao, tama na yun. Amen? But are you not, hindi kayo ba natatakot dito sa bagay nito? Kung karamihan sa lahat ng tao dito sa mundong ito, ay ganun din ang pananaw. We are living in a dangerous world. Bakit po? Kasi, pag iyon ang ating pananaw, mga kapatid, you are free to kill people.
Wala ka ng takot na pumatay ng tao. Wala kang takot na gumawa ng kasamaan. To rape, mga lahat ng mga karumal-dumal na kasalanan. Di ba? Dahil ganun po ang inyong pananaw na ang buhay natin pag natapos tayo, pag matanda na tayo o kaya namatay tayo sa isang trahedya, then we'll just be rotten 6 feet under the ground. And yun po ay mga iba pong mga pananaw ng tao tungkol po sa kamatayan. And there are many things. Others also are these martyrs. Ito po yung martyrs complex na sinasabi. Martyrs na sinasabi. Okay. Dito po sa Saudi Arabia, mga kapatid, when they die, especially pag default against or default on behalf of the religion, may pinatay sila na isa pong, ano po sabi nila doon, pag mayroon silang mga pinatay na mga ibang against the religion, ano po, they will be in heaven, or Jannah ba tawag doon? Pag nandun daw sila sa Jannah or sa heaven nila, they will be called martyrs. No? Meaning, they will enjoy eternal life sa kanila pong pananaw. No? They are called martyrs. No? Yun po ang kanila pong doctrine. Ano po, dun sa pillars po ng jihad na sinasabi. Mga Muslim na meron pong jihad. So jihad is principle na ito. About 7 principle. And one of these is to kill those people who are against ito pong kanilang religion. So they are called martyr. Kaya gusto nila na pumatay ng tao. Okay? So that is one isa pong attitude ng isang tao na hindi po nakakaalam ng tunay na pagkamatay. Well, marami po mga kapatid, but I do not want to mention. Okay? So, death therefore, mga kapatid, do you agree with me na ang kamatayan ng tao, okay, is a blessing? Isa, dalawa, yun pong nakakaalam ng salita ng Diyos. Okay? Really, death is a blessing. Tunghayan po natin. Okay? Sabi ko kanina sa aking team, looking forward to the right attitude or the right perspective towards death. Right attitude or proper attitudes towards death. Bilis ko ako. Actually, nilaktawan ko yung mga marami. Sabi po rito sa Psalm 116 verse 15. Psalm 116, ano po sabi ni David tungkol po sa kamatayan ng tao? Sabi po, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Precious, okay? Kagabi po, sabi po ng ating buting pastor ng mensahe kagabi, so sino na nandito po sa ating fellowship kagabi, sabi niya, we are all jewels na po. Lahat po tayo mga anak ng Diyos are all jewels. Okay? Hinukay ng Panginoon ito. Hinukay na tayo. Upang tayo po ay pagpalain. Tayo po ay mamuhay. Amen? Sa mundong ito na meron pong pagpupuri sa ating Diyos. Okay? Ngayon po sabi po rito, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Okay? Precious, sabi niya. Ano bang precious sa Tagalog? Mahalaga. Mahalaga. Important yan. May halaga. Okay, precious. Amen? Precious as jewels. Kasi i-record nila sa mga mamahaling mga ano yan. Precious in the sight of God. Okay? So tayo po ay ang mamatay sa Diyos. Amen, sabi niya, it is precious in His sight. Sabi po ni David, ano po dito. Okay. We are precious because one day, alam niyo, kaya po tayo tinawag ng Lord na precious. Because the Lord is longing for every soul. Amen? Tayo po nabubuhay. Kung tutusin, parang gusto ng Diyos na mamamatay ka. Ano ba? Tama ba yun? Ano, parang harsh naman ang sinabi ko. Ano ba? Mamamatay tayo. Ano po? He just want us, longing for us. Ano po? Inaantay po tayo doon po sa kalangitan. Ano po? He wants us na, come home. Umuwi ka na dito sa bahay. Di ba? Ito po ang gusto ng Diyos. Because you are very precious. Ano po?
Kasi pag hindi tayo ito mahalaga, hindi kayo mahalaga, ang bawat kaluluwa dito ay hindi mahalaga, then He will not dare na to, kahit pa mabuhay ka. Gusto mo ba yan? Mabuhay ka dyan, mabuhay ka po dyan. Amen? Pero ang gusto ng Diyos, He wants us to come home. Who wants to come home? Amen. Amen. Praise God. Akala ko wala. Praise God. Lahat po tayo, inaantay po ng Diyos. We are precious in His sight. Okay, sabi din sa Isaiah chapter 57 verse 1 and 2. No, dito po tayo. Tingnan natin ito. Isaiah chapter 57 verse 1 and 2. Ano? Sabi, the righteous perish and no one ponders it in his heart. The both men are taken away and no one understands that the righteous are taken away to be spared from evil. Ano po? Alam niyo mga kapatid, there are people also na pag meron pong isang Kristiyano, okay, o let us say worker ng Panginoon, o pastor, o kaya bishop ito, namatay. O, ano ba bang reaksyon ng mga tao? Ano ba? Ginagamit ng Panginoon yan. He is a man of God. Mabait na tao yan. Okay? Maraming kaluluwa na nadala niya sa Panginoon. Ay, bakit siyang kinuha pa ng Panginoon? Amen? They do not understand. Ano? Sabi ko nga dyan, they were taken away. The people do not understand. O, sabi ko rito, perish, no one ponders it in his heart. The both men are taken away, no one understands. Sabi ko rito, that the righteous are taken away to be spared from evil. The last part, sabi po rito, to be spared from evil. Okay. So, the Lord knows everything that will happen sa ating buhay if we're still living. Kaya minsan nga, may isip mo bakit namatay si ganito. Sabihin natin, hindi isang member ng church na mabait naman, is a giver. He give everything to the Lord. He served the Lord with devotion. Pero bakit kinuha ng Lord? Well, we do not know ang isip ng Lord. Pero sa abot ng aking makakaya, sometimes the Lord, gusto niyang iuwi pa tayo. Because ayaw niya pa tayo pa na madugtungan pa ang ating buhay. Amen? At baka tayo po ay, maagaw. Amen? Maagaw po. Alam niyo, nagbabago ang isip ng tao. Hindi po ba? Sa patuloy natin na paglilingkod dito minsan, pag may nakita tayo na hindi po kanais-nais, unpleasant dito sa church na ito, then the time na tayo po na-discourage, di ba? Tayo po aalis sa church na ito. And finally, wala na tayo, nag-Muslim na tayo. Okay? So what am I trying to say? We will be spared. Kasi pag sumama ka na doon, at ikaw po ay nadoktrinahan, doctrination, ibig sabihin, yung mga deep na pag-aaral, indoctrination ang tawag doon, at hindi ka makaalpas. Okay? So of course you will miss your life. Okay? So the righteous man will be taken out from this world, to be spared from evil. Kaya tandaan po natin, if we are still living, meaning to say, God trust you, trust me. Nandoon po yung anong trust na talaga? Pagtitiwala ng Diyos pa rin sa atin na we could make it to the finish line. Okay? Kaya pag tignan nyo na, huwag ka na yun ng pakilakida na. Go straight. Tayo po'y patuloy pa rin maglingkod sa Panginoon. Okay, so another is, sabi po nito, basahin po natin ang Lucas chapter 16 verse 22. Halos parehas yung sabi po dito sa Isaiah 57 verse 1 and 2. 16:22. Isaiah, saan ba yung mo? Lucas 16:22. Okay, sabi po rito, Lucas chapter 16 verse 22. So it was that the beggar died and was carried by the angels to the Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. Ito pala yung dalawang ito po sa Abraham's bosom. Alam niyo ba yun? Do I need to explain further? Tungkol po sa dito po sa isa, kay Abraham. We are carried away, sabi po rito, to Abraham's bosom. Abraham's bosom is walang iba kundi po ito po yung langit. Ano po? Tayo po ay dadalhin po sa langit. Ang ibig sabihin dito. Okay?
to those who are in Christ, sa mga patuloy na naglilingkod sa Diyos, they will be in the Abraham's bosom. Okay? Kung basahin pa natin yan, matutungkayan natin ang isang tao na ayaw po niyang naghihirap po doon sa kabila, di po ba? Naghihirap po sa kanya, ipatong mo yung dila, yung kamay sa aking dila dahil napapasok na siya. Hirap na hirap. So, yun po ang babala po rin sa atin, tungkol po sa pagkamatay ng tao na wala po sa Diyos. Another thing is, dito po sa Lucas chapter 23 verse 43. Ito po yung tungkol po sa crucifixion. And there were two people na crucified kasama po ang ating Panginoon. So sabi po ng isa, yung isa makulit, di ba? Walang paniniwala, di ba? On the other hand, yung isa naman, sabi niya na kung niya, Jesus answered him, I tell you the truth today. Ito po yung isang tao po na nagsisisi. He considered na siya po ay nagkasala. Then dapat ang maparusahan instead na po ang ating Panginoon. The other one is rebuking him. Kung tutupang Diyos, ibaba mo kami rito. Marami pang sinasabi. So sabi po rito, sabi niya, today, kasama ka sa paraiso, sabi niya. Okay? So meaning to say, mga kapatid, ang death, is bringing us to paradise. Okay? To paradise. Alam niyo ba yung paradise? Paraiso. Paradise. Paradise. Yung lugar na wala pong, yung lugar na puro katahimikan. Wala pong sakit. And everything is being provided. If you remember the creation, bago po lalangin po si Adan at Eva, God prepared a place for them, a perfect place for them. Ito po yung paradise na sinabi, the Garden of Eden, wherein everything is there, everything is being provided by God. Wala kang gagawin kundi po to eat, sleep, rest. Okay, at dahil po sa kanilang pagkasala, then they suffer labor in their life. Okay, so paradise. Okay? So, gusto ba natin pumunta sa paradise? Amen. Para kayong naantok din sa likod. Huwag kayong antukin. Dahil baka kunin kayo ng Panginoon. Okay. Pray ng Lord. Amen. Another is, ito po sinabi po ni Apostol Pablo sa Pilipos, taga Pilipos. Philippians verse 1, 21 and 23. Okay, ano po ba sabi po rito? For to me, to live is Christ, to die is gain. For to me, to live is Christ, to die is gain. Ang mamatay ay kapakipakinabang o pakinabang. So sabi ko kanina sa inyo, death is a blessing. Ito po mag-certify na ang kamatayan ay isang pagpapala. Do you accept it? Do you agree? Okay. Kamatayan yun, Okay. So sabi ko daw, is a gain. Okay. Bakit po nagiging gain ang kamatayan ng tao? Bakit po nagiging gain siya? Bakit po nagiging isang kapakipakinabang ang kamatayan? Ito tumutukoy po sa mga anak ng Diyos. Tayo po, mga naglilingkod sa Diyos. If we have been taken out of this world, it is a gain for us. A gain meaning makasama po natin ang Panginoon forever and ever and ever. Amen? Okay. So another is, basahin po natin yung ito pong tapos natin ito. Revelation chapter 14 verse 13. Ito po yata last verse. Saglit lang pala ito. Revelation chapter 14 verse 13. Sabi po rito, Then I heard a voice from heaven says, Right, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, she's the Spirit. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. Okay? So it's referring to people who have been suffering.
who are doing effort, ano po, for the glory of God. Marami pong mga tao may sakit, meron pong nararamdaman sa kanilang buhay. God wants to bring them home. Ano po? Pang gusto niya po na tayo po ay we will live happily ever after. Ano po? Ano ang gusto nito? Mawala po yung ating nararamdaman. Sakit sa kalooban minsan. Minsan napapagod po tayo sa ating paglilingkod sa Diyos. Sa mga I am not considering ourselves because ito naman ating paglilingkod dito sa lugar na ito ay something na hindi naman gaano pressure, hindi man tayo under pressure. Kundi po, sometimes lang, meron lang tayong time na tayo po nagpupuyat, may time lang tayo po na we are spending time, we're spending our money, for the glory of God. But some other missions, ministries, ating mga kapatid who have been suffering, nandun po sila nasa nakaratay. Amen? Yet they are still serving the Lord. Or ito pang mga anak natin. Amen? I remember ito pong anak ko ni Ate Ccwic. He was there, na nakaratay. Okay, so one day, these people will be brought home to give, to receive. Ito pong sinasabi ng Panginoon. To have rest from their labor and their deeds will follow them. Okay? So ito po ang mga bagay na ito, amen. I am sure, amen, that will give us encouragement to serve the Lord more. Na huwag tayong relax po sa ating pong pananampalataya sa Diyos. Okay? Because as I've said, death is inevitable, amen. Ang kamatayan ay darating sa buhay ng isang tao. Huwag mo sabihin na mauna ka, Pastor Gerald, matanda ka. Do not tell me that. Dahil ang bata, minsan namamatay. Natin, even how much, totoo po yan. Kahit po baby yan, namamatay yan. Diba, baby, wala pong pinipili ang kamatayan. It will just come in your door. Katupin ka ng kamatayan sa buhay mo. Kaya kailangan po natin na maghanda. Kung paghandaan natin ang buhay na ito pong blessing na ito. Blessing ito. Ito, bihira po na ito ay nababanggit sa mga messages. Also, many messages are talking about blessing, are talking about how to grow, how to, ganito po. But seldomly na ito po ay binabanggit. Ito kasi minsan, ito po yung minsan kinatatakutan natin. Pero sa ngayon mga kapatid, I am sure na mula ngayon, hindi po tayo takot po na harapin si kamatayan. Amen po. Sabi po ni Rick Warren, nabasa ko, alam niyo, the greatest tragedy or tragedy in life is not death, but to those who do not have Christ in their life. Do you agree with me? The greatest tragedy, hindi po yung kamatayan na karumal-dumal na kamatayan. Isa po ay namatay, putol-putol ang katawan. Di ba? Trahedya yun. That is not the greatest tragedy in life. Hindi po kamatayan, isang trahedya ng isang buhay. Pero minsan, sa mga hindi po mananampalataya, ay iyak sila. Wala yung di ba? Pero sa atin, amen, to those na alam po natin na sila po ay they have believed in the Lord, surely, they receive the blessing. Kaya nga minsan may mga, I read, nag-comment ako doon nag-like pala ako doon sa, meron pong namatay na isang Christian na isang Kristiyano na nanay yata ng aking kaibigan. Nag-like ako doon. Kaya nagkaroon tuloy ng doon, yung comment niya, sabi niya, English yung pagkasabi niya sabi niya, ganito. Sabi niya, bakit nag-like? Bakit ka nag-like? Ano po? Ibig sabihin, you are in favor doon sa pagkamatay nung... See? Hindi na na-understand. Ano po? Hindi na naiintindihan. Ano po? Pero sa atin, naiintindihan natin. We like it because we are rest assured na itong tao po ay makapunta sa langit. Kaya nga sabi mo ng ibang mga comments, happy graduation. Happy graduation sa iyong pamilya. Di ba? Graduation na. Nag-graduate na. Tapos na ang buhay niya dito sa mundong ito.
Okay, so purihin ang Lord. That's end our the message for today. I hope na meron kayong natutunan kahit pumaikli ito na not to be skeptical. Ano po? Do not escape itong word na ito, death. But then to accept it and to be ready, all the time. Handa po tayo sa anumang mangyari sa ating buhay. Maaaring bukas. Amen? Kaya dapat manalangin kayo sa bago kayo matulog. Pag hindi kayo nagising sa umaga, ay, praise God, that's a blessing. Okay, so purihin ang Lord, amen? At tayo po ito at papurihan natin ang Lord. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon, sa umaga na ito. Kami po ay nagpapasalamat muli na muli mong pinaalala sa amin itong bagay na ito, Lord God. Na ito pong kamatayan na ito should not be to fear of or to deny, but then we consider it as a blessing, Panginoon. Ganun pa man, Panginoon, gusto namin mabuhay pa ng mahaba so that we could serve you more. Magkaroon kami pa ng patuloy na paglilingkod sa iyo. Madala namin ang aming mahal sa buhay din upang hindi sila mapahamak kailan pa man, Panginoon. Kaya naman po, Panginoon, salamat, tulungan po kami na mabuhay dito sa mundong ito, Panginoon. And ever we are good in you po, sa inyo po, sa oras at dumating po ang oras po namin, Panginoon. Okay. Let that be a good message po sa mga iba pang tao po na hindi pa nakakilala sa iyo. That they will understand that death is beneficial, that death is a blessing to everyone. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng inyong anak na si Ccwic at sa gabay ng Santo Espiritu. Lahat po ng gustong mamatay ay magwi ka na. Amen! Ayaw nyo, ha? Muna ngayon.